Nalaglag ako. Okay na, naririnig ako. Okay na, sir. Good evening, guys. Ayan, shout out sa lahat na nandiyan. Pahiga mo yan, nakatayo o, hindi ka kasya sa screen. Ayun mga guys, nanigas na naman. Nanigas na naman. Nanigas na naman siya mga guys. Hindi na naman siya gumalaw. Bigyan mo lang siya ng pampilay. Sana all naminigas. Ayun na nga. Nalaglag na nga mga guys. Ay nako naman. Luuya ba tao eh? Luuya ba taa lagi? Luuya ba taa? Nalaglag. Nalaglag. Ay nako. Shout out ng pilay. Ayun, umakit ulit. Hindi nagsasawa na malaglag ang bata. Hala, bunso. Luoy, bataoy. Luoy, ang kasama ko dito, ate Marilo. Nagpahilot din ni bukas, ate Marilo. Ayun, dalawa na siya. Dalawa na siya. Ayun. Nag-open na, open. Ah, isa, dalawa, tatlo. Ayun. Luuya, bataoy. Sige, magtahan mo. Umaga ako ng internet ko, ito. Patingin ng pasa. Yung pasa, patingin. Yung? Patingin yung pasa. Baka may pasa na eh. May bukol. Bukol na. Ay, bukol ng tang. Tuloy. Uya. Ayan guys, shout out sa lahat. Sa Vince Television. Ayan. So, mag-shout out tayo. Shout out kay Isayang Langki, Savannah, Dodong Jim, Lord. Sa Jennifer ba to? Kay Sir Lekayang, Marie, Conversia, Pistoka, Manandit, Udoy, Salasang Vlog, Lakme Kadagat, Marlon Sodiano, Rose Ang, Lucy Talavera, Kapiliano, Look Nice, Dudong Bull, Ma'am Ann, shout out Ma'am Ann, good evening. Kay Ma'am Gray, Jack Diary, shout out kay Ma'am Art, WB na Marilis. Pa-like and share guys, attendance na sa mga hindi pa nakapag-attendance. Kay Sir Spencer, shout out. Yan, shout out.
Ay, naku. Dito muna ako sa sala mag-tambay. Kinalalaglag ako. Sakaling yung makasunod dito sa internet. Ayan. Mami, ay ma-shout out. Mama Rilo, gusto internet ko, hindi nakikisama. Ma'am Anba, shout out. Dito ako sa sala. Oh, naliligo yung mga bata doon. Yan guys, attendance na kayo sa mga hindi pa nakapag-attendance. Miguel, shout out sa lahat na nandiyan. Kuya guys, shout out. Ayan. Ano daw? Hindi ko makita sa Kuya Gagit lang. Ano sabi mo? Wait, magpa-unlan? So, para makahabol. Ano magpa-unlan? So, Jules yan, ayun. Ano magpa-unlan? Kuya Guard, ano yun? Shout out. Uy, Diyos ko. Ayan. Naririnig niyo pa ba ang music? Ano yung magpa-unlan? Dito lang ako, Ma'am Ilongga, nagtitiklop damit. Oh, kunyari lang si Ma'am Tilay. Ano yan? Nag-ana-ana. Nag-ana-ana. Ano nangyayari dito? Lalalala. Ay, Ma'am Tilay. Nag-ana-ana ka, Ma'am Tilay. Oh. Hala. Hala. Dito lang ako mag-ilongga. Ayun oh, tumawa Ma'am Tilay oh, nagtitiklop daw. Uy! Mamara Tuki. Nag-ana-ana na, nag-ana-ana. Shout out. Nagtitiklop pala. Akala ko Ma'am Tilay nagtitiktok. Akala ko nagtitiktok. Ayan guys, so, kung nakapag-attendance na kayong lahat, mag-umpisa na tayo nang matapos. Kasi baka malaglag din naman ako. Attendance na guys ha. Attendance lang. Okay. Ma'am Ann, so FW Vlog 59. Mega love shout out. Ayan guys, kung nakapag-attendance na ang lahat. Ayan. Type mechanics na tayo guys. Mechanics ba? Ay makinig pala. Type makinig. Mechanics. Type makinig na guys. Type makinig. At basahin na natin yung flow ng ating live stream. Ayan, kahit makinig. Maminaw na. O, maminaw na. Type makinig. Type makinig, guys. Ayan. So,
Sa mga hindi pa nakapag-attendance, sabo lang guys sa pag-attendance guys ha. Ayan. Organize po ang ating live stream. Si host at o yung moderator lamang po ang pwedeng maglapag ng ating mga link. Kasi nga dito. Ayan. Hala! Ayan. Hala! Wait lang. May Bakit? umakyat na ang wakwak, mamilungga. Hala, may umakyat na wakwak, oh. Magbingo tayo? Magbingo? Hala! Magbingo tayo? Hala! Hala. Hala. Magbukbak, mag-awu-awu yan siya mamaya. Uy, So, ayan na guys. Continue na natin. sige, Mamaya na yan si Wakwak. mag-explain ka na dyan. Ayan. So, guys, Babayaan organize niyo po ang Wakwak ating live stream. So, ang moderator lang po ang pwedeng maglapag ng ating channel. Ayan. Kung makikipagbikitan ka guys, ayan, free lang po tayo dito. Free subscribers, comments, views, and likes. Ayan, libre lang po tayo, pero kung wala kang time, pwede ka po magpalipad. Nakikita mo po dyan sa baba. Ayan. Urgency ka nga maglapag. Nahirap ako dito sa posisyon ko. Ayan. Nakikita niyo po dyan sa baba guys, ang dollar sign. I-click lang po, minimum 125 po tayo. Ay lalapag na po ang inyong channel. And pwede din po kayo mag-Gcash. Ayan, send lang po sa aking Gcash. Ayan, mamaya i-flash natin dyan. Ayan, tapos kung ikaw naman po ay magpapalipad ng 250, meron ka pong ayuda na 50 subs plus malalapag ka pa po ngayon. Ayan. Ma'am Nelly, shout out. At kung magpalipad ka naman po ng 500, ayan, makakatanggap ka din po ng 150 subs plus malalapag ka pa po. Ayan. Pero 100% libre po tayo dito. Kung tambay ka at madami kang time, mag-participate ka po. Ayan. At dito naman tayo sa ating inviter. Ayan, inviter ka ba o meron ka diyang team? So, members up, free lapag ka po. Ayan, at sa mga gusto namang maging legit inviter, ayan, PM lang po si FB Pelay NG. Ayan. Every Saturday, ayan, may orientation po si Ma'am Tilay. So, i-PM nyo lang siya guys kung interesado kayo maging inviter. Ayan. Tapos, dito naman tayo sa VIP. Dito naman po guys yung may bayad. May bayad na ito guys kasi VIP na po. Wala pong free kung kukuha ka ng VIP. Ayan, lahat ng kumukuha ng VIP ay nagbabayad po. So, ito na yun, yung mga walang oras sa pag-participate or busy na sa trabaho at gusto nang mag-avail para naman mag-promote pa rin ang kanilang videos. Ayan, meron din po tayong monetization, 1K subs, watch hours, views in just 3 to 10 days. Makukuha nyo na po, matutulog ka na lang pag gising monetize ka na. Ayan, 100% legit po tayo guys. So, sa mga gusto naman mag-VIP, PM lang po FP, Ivy Fabulous na tayo, or Dong College. Ayan. So, ayan guys, roll call na tayo. Kung nakapag-attendance na tayo guys, ayan, mag-roll call na tayo. Sergenski, pasok. Ha? Hala. Okay. Where na yung? Dito namin. Hala.
Hindi pa pala. Alak ka. Yung unggoy, ang laki-laki. Hala, pagpasensyahan na yung mga guys. Hindi ako nakapag-ready. Nabigla ako ni Mami Lungga. Okay. Ayan na. Ayan na. Okay. Mag-rocker-rocker din mga guys. Mag-rocker-rocker. Type present po mga guys sa mga matatawag sa ano niyan. Mag-type present po dyan. Type present Sir Abay Efrem Vlog. Anso FW. Anbangs Wakwak. Ate Che. Charmaine, ba't dubli na siya? Bernard Manuel, Charmaine Channel, Type Present, Dodongski TV, Sir Dong Wapu, Julias, Ma'am Perlin, Type Present, Tom Ganggay, Type Present, and the Elsa ni Abay, Ma'am Ivy Clutario, Ma'am Jensig, Joris, Johnski, KFW Vlogs, Lang KFW Vlog, Mawil Macosme, Marianelia Nanay OFW. Ba't may nanay? Maris TV, Marlene Solbiano, Nelly D Vlog, Nora Koki, OFW Greece, Team Wakwak, Tila MJ, The Golyangers, The Pride of Bayat, Tita Darlene Vlog, and Zach Diary. Alright. Bigyan ko po kayo ng 20 ba? 1 hour para magreklamo mga guys. 1 hour. Okay, 1 hour mga guys para magreklamo dyan sa mga hindi natawag. Okay. 1 hour. Sino ba bang hindi natawag dyan? Magreklamo na po tayo. Yung alam yung nakapag-attendance kayo pero hindi kayo... Habol, sir. Ayan, habol. Okay, Kuya Guard. Ilista natin, Kuya Guard. Wag po, Kuya Guard. Wag po. Ayan, okay na, Kuya Guard. Sino pa? Sino pa bang hindi na lista? Kuya Jonski. Nakahabol ako. Oo, ma'am. Natawag ka po, natawag. May hindi ako natawag. Si Ma'am Langki. Si Ma'am Langki, wala. Bakit wala si Ma'am Langki? Hindi siya nag-attendance? Wala ata. Wala si Ma'am Langki. Wala na ba? Wala na? Okay, wala na. Kung wala na, ipapaliwanag po ng ating host yung ano? Ala, nalaglag na naman to mga guys. Nanigas na naman mga guys, oh. Ay, alala, gumalaw. Nalaglag ko, nalaglag. Gumalaw, okay? Baka namin lang yun.
Pipili pala tayo mga guys ng ano. Ano bang pipiliin natin? Yung mahal natin o yung hindi kamahal? Ganit pa. Ano? Ma'am Log-in-one, Charmaine. log-in to ka na Ayan, ba? mag-mechanics pa tayo. May log-in-one, Wala log-in to ka pa. na? May login one na ako, login to wala. Okay. Login to wala. Okay, log-in to, wala. Okay, dagdag natin dito si Sir Spencer. Okay. Okay. Pili tayo ng log-in 1. Meron ka ng log-in 1, no? Log-in 2 at saka una at huling pag-ibig. Sarap. Okay. Pili tayo mga guys. Ma'am Una at Grace. huling, ano? Log-in to, log-in to. Yung mahal ka daw, Sergeant K, tingnan mo si Ma'am Grace. Ninang, yung mahal talaga. Ninang. Okay, pili tayo mga guys. Pipiliin natin yung mahal ka daw. Sabi ni Ninang Grace. Ninang Divina Gracia. Okay. Shoutout ma'am Ninang Divina. Okay, shuffle tayo mga guys. Log into po mga guys. Maganda po ang log into natin kasi main channel po ang didikit sa inyo. Sana po didikit, wag dudulas. Okay, tayo present po sa matawag ng ating log into. Okay, tayo present. Dragon Youngers Vlog. Alright. Magta-timer po tayo ng 20 seconds para po may confirm kung andyan po si Ma'am Gulyangers. Mahal niya pero di siya mahal. Ay naman, sakit. Ang sakit naman ng ginawa mo. Uy, mag-timer na pala ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Time is up. 20. Okay, pili tayo ulit. Pili tayo ulit kasi hindi tayo mahal nung unang napili. Okay, shuffle mga guys. Okay, tayo present po sa mapili kasi mahal ka niya. Ay, naku. Mamaris TV. Mamaris, mahal ka ni Aubrey Adiat. Naku, naman yan. Buti pa si Aubrey at si Olivia. Naku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mamaris, Mamaris. present mo. Ano yan? 9, Mamaya na lang kasi mo 10, dyan. Mag-present ka 11, muna. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Time is up. Nasaan kayo? Andyan ba? Wala. Wala pa rin. Okay, nasaan na kaya to sila? Okay, mamili po tayo ulit. Tulog na daw. Baka Ayaw naglinis nila ng pa si log-in to, Mamaris. mga guys. Hala. Sino yan? Wala yan. Okay, wala Ayaw yan mo mga nang guys. login to? Wala yan. Ayaw ko Ma'am ng login to. Lucy, shout out. Good evening, Ma'am Lucy. Ayan, nandyan si Maris. Oh, delayed man. Okay, bigay natin kay Ma'am Maris yan. Login to. Okay, sige. Okay, dito tayo sa una at huling lapag. Sa una at huling lapag na ako pala. Papayag ba kayo mga guys? Susi ka. Papayag ba kayo? Ha? Papayag ba kayo ha?
Nandyan na si Mama Maris, hindi ikaw ang una huling lapag. Oo na, tuling lapag na ako. Moderator, ikaw na. Ang bahala. Ang tanong, Ala, ah, hindi ako nakapag-present mga guys. bakit? Ang tanong, inaanak, Junski, natutunan mo bang mahalin si Aubrey or si Olivia? Mamili ka na una. Wow, bakit ka? Kay Aubrey na lang ako, kay Aubrey. Bakit? Bakit si Aubrey ang pinili? At hindi si Olivia? Bakit? Ang hirap kasi kantahin ni Olivia. Si Aubrey, okay. Okay. Okay mga guys. Bago tayo, type mechanics na po tayo mga guys at ipapaliwanag po ng ating host ang ating mechanics. Alright. Ayan. Alright. Okay sa alright. Ayan guys, type mechanics. Type mechanics na tayo guys para makapag-start na tayo. Ayan. Ayan guys, patience is virtue tayo dito. Simulan mo, tapusin niyo po. Ayan, i-click ang link na ibababa ng tagalapag ng Long ID. Yung may kulay na blue na may HTTPS, mawawala ka po dito sa aking live. Huwag kang matakot. Huwag ka lang po matakot. Ayan, panoorin ng 1 minute ang video. Mag-comment ng naaayon sa content. Mag-comment ng 5 words pataas. No to spam comments tayo guys. Bawal po tayo mag-comment ng wow, nice, keep it up, God bless, keep on vlogging, nice and true. Pa-subs naman or mag-caps lock, ayan. At bawal din tayo mag-emojis guys, numbers, ayan. So may mga terms tayo dito. Ang itamsak guys ay like po yan, dumikit, ay mag-subscribe, at syempre bell all, at bumalik ka sa live ko. Ayan, kung mawawala ka po dito sa aking live guys, i-search mo lang ulit si Ilongga SW Police Vlogs. Ayan, at mababalik ka dito sa aking live. Ayan, i-type lang, pagkabalik nyo dito guys, ayan, i-type lamang po ang channel na napuntahan mo. Halimbawa, si Maris, ayan, si Maris yung napuntahan mo. Type Mar or Maris. Kung bagong subscribe ka, type new or A. Kung dating dikit ka naman sa kanya or dati ka na nakasubscribe sa kanya, ayan, type Maris B ka lamang po. Ayan. So, 2 to 3 links na wala kang comment, di ka na po ibababa at kukulayan ka na po namin dito or ng moderator sa attendance. Ayan. Meron po tayong moderator na 24/7 na nandito sa attendance, kaya siguraduhin na consistent ka sa pagbabakas. Ayan. So, remind ko lang kayo guys, organize ang ating live. No comments, no participation, no promotion. Ayan. And I thank you. Ayan guys, thank you so much Sir Kuya Card sa iyong pakulay. Ay wow, nag-start na siya. Sana Ayan, ano nangyayari dito sa inyo? Sinong maglalapag Sir Junski? Si Perlin daw. Si Perlin daw. Sige, Perlin na, si Perlin. Si Ma'am Perlin na maglalapag. Okay, Perlin, ikaw na daw, be. Oo. Type start mga guys, kung naintindihan na po ang sinasabi ng ating host. Naintindihan ba? Ewan ko sa inyo kung naintindihan nyo. Basta nabasa ko lang. Type start. Ayan guys, sino yung hindi nakaintindi ng sinabi ko guys? Mga ano naman yata dito lahat, wala namang bago eh. May jacket ka ba?
Wala? Okay. Ayan guys, i-welcome pala natin ang kasama natin dito sa taas. No other than ang isang wakwak, Ma'am Anbang. Huwag ka na magtago dyan, Ma'am Anbang. Ayun, kumakain ba si Ma'am Anbang? Guys, babayin natin yung login one, guys. Okay mga guys, babain po natin ang ating login one kasi pag hindi nyo binaba yan, ako yung bababa dyan. Ayan guys, babasahin ko yung mga nandito. Okay, so alright. Ayan. Meron na si Ma'am Maris ang login po. Ayan, yung nandito sa ating login one guys, si Ma'am Laila Ubapial, si Ma'am Dagulyangers, Ma'am Marlene, Ma'am Welma, Ma'am Maris, Sir Dudong Ski, at Ma'am Nora Cookie. Ayan, humabol si Sir Kuya Guard. Ayan guys, babain po natin guys ang binababa ng ating moderator. Di pala nalagay yung login to? Hindi, nagtanong nga si Perlin. Si Ma'am Maris. Nakuha mo na mama, ano? Ang alin? Nakuha na niya? Oo, nalapag na niya. Ah, okay. Nilagay ko lang din dito sa... Hala! Ba't ganun? Parang nasira na yung ano ko. Ewan ko dito, sino nagkulay? Sino nagkulay daw kay Ma'am Marilo? Ako. Sa link siya ni ano? Ni Tilay MG. Sa link daw siya ni Ma'am Tilay. Ay, oo, nandito nga siya. Anong oo? Yung oo sa amin, ano yun eh? Nagbabathroom. Yung bata ba? Sabi, oo. Ay, nako. Okay.
Shorts pala tong kay ano. Kay Ate Marilu pala. Ay, kay Mamari. Dito tayo sa ano. Ay. Ay. Lucy Talavera, Kuya Guard, Muna Koki, Dodongski, Mamare, Mawilma, Marlene Solbiano, The Gulyangers. Andito pala si Ma'am Gulyangers. Ba't hindi siya nag-present kanina sa Laginto? Laila Obapia. Baka hindi niya narinig. Ha? Si Ma'am Daguliangers nandito, pero hindi siya kanina nag-press. Hindi mo narinig, ma'am? Sayang naman. Yayaman ka na sana. Kung narinig mo yun. Ba't ganito? Anjua? Hala? Ano yan? Sino yan? Palipad lang ako. Bababa na kasi ako. Mamilong ka, papalipad lang ako. Mamilong ka kasi busy ako ngayon. Wala, pasok Maman Bangs. Sabi ko, wala ka bang pasok? Hindi, tapos na. I mean, tapos na yung trabaho ko. Ah, okay. Si Ma'am Ilongga, tapos na ba? Ay, hinag mo ko. Wala, hindi ka narinig. Di mo marinig? Hindi ka narinig, hindi ka sinagot. Oo nga. Ayan oh, hindi na mamansin oh. Batuhin mo nga yan, batuhin mo. Narinig mo lang kaya? Batuhin mo. Ano? Patay. Nasagot ka hindi. Hala. Sir Jensky, thank you. Hindi ako nakatingin dito sa sa live chat, doon ako sa attendance. Huwag ka naman, dito sa attendance. Ako na mag-check. Ikaw na mag-check. Sige, salamat. Paano yan? Ano ka sila, mag-check-check ka? Mag-check. Arin ako, human ako kaon. Kulayan mo lang dyan. Sir Jensky, kumain ka muna, Sir Jensky. Namilong ka, kulayan mo. Ma'am, Ano ano? kakainin ko? Siya. Namilong ka, kulayan mo na lang. Kulayan mo ang mga dapat kulayan. Ba't Ano, nandilim Ma'am yung Anbar? paningin ko? Kulayan mo ang dapat na kulayan. Hindi kita maintindihan. Yes, ma'am. Kulayan mo yung dapat kulayan. May entry na para sa Inmax daw. Oh. Kulayan ko ang dapat kulayan. Ano daw kainin, ma'am? Ano, Ate Marilo? So, Sir Jensky, gustong-gusto mo rin. Kanta ka na dyan, Sir Jansky, yung sasayaw ba? Ah, sige, sige. Nalala ko sige. si Ma'am Liz. Okay ba yung tugtog ko? Sir Abay, thank you so much.
What you doing? Hindi mo natin. Naku, dalawa lang yung naglagay sa login to. Dalawa lang yung nag-comment sa login to. Ay, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, okay. Handa ko muna tong ano. Yung ano ko, yung piyesa. Piyesa. Sana sana magustuhan niyo to, guys. Sino kaya to? Sino kaya yun? Andyan ba si Tita Darlene? Salamat. Ay, di pala ako nakamute. Di pala ako nakamute pala. Di pala ako nakamute, Ma'am Ilongga? Hindi. Ay, nako. Ito mga guys, sa mga nakakarinig dyan, at sa mga nandyan nag-BG-BG lang, mayroon ang mahal.
Thank you mga guys. Ano yun? Saan nanong dong ako? Wala laman. Ano, wala laman kay Sir Dong? Naling? Oh, wala na palang laman sa Sirdo. Wala. Saan na yung video? Nawala. Sige guys, balik tayo. Hanapin natin. Pinako. Baka nalinis. Narinig niyo na yung compose ko mga guys. Kita natin yung link guys. Narinig mo na Ma'am Anbang? Ang alin? Yung kanta ko na nakabagbag damdamin? Hindi pa. Hindi pa. Okay mga guys. Hindi handog ko. Hindi ko narinig. Thank you po. Thank you. Ano daw yun? Wala. Ano ba tawag mo dyan? Mura ulo. Siyempre. Di ba, labis kang nasasaktan? Hindi man yun! Oo. Ang sasabihin mo pag nasaktan ka, di aray. Ay, nako. Aray, naku. Sige na, kanta ka na dyan yung sasayaw sila. Ang lungkot-lungkot ng live ni Ma'am Ilongga. Kanina, grabe yung ano mo ah. Active ka kanina ah. Pero tuwang-tuwa. Ewan ko ano yung pinanggagawa ko kanina sa live ni ano. Hindi, parang ano ka lang ba? Parang naka-high ka. Gumamit ka ba? Nag-ano ka ba? Hindi, galing ako dun sa ano, sa labas nun. Tapos parang alive ka. Grabe, nag-charge ka Hindi. siguro no? Nakapag-charge ka Ano no? kasi, ang sabi nila kasi, di ba kumanta ako ng ano, ng dito ka lang. Eh Okay. si Ma'am Langki, umiiyak. Tapos, Si Ma'am Langki, Guys, umiiyak. type present sa matatawag guys ah. Ang? Maya na. Ayan, so type present po kay Ma'am Welma, si Ma'am Marie, Sir Dudong Hoy TV, Ma'am Laila Ubapial, Ma'am Nora Cookie, Ma'am Marlene. Ayan. At humabol si Ma'am Lossie Talavera. Ayan guys, kung sa tingin mo hindi ka natawag, ayan, humabol ka po sa ating final listing para malapag ka pa din po mamaya guys. So slot ng team nyo. Ayun. yun. Ano nangyari kay Kaninong Langke? ano? Kaninong Yeah? content kaya tong ano?
Yung Kaya ano pala daw, only Marilo. roses can touch your skin. Marjanske. Marjanske. Kumain ka ba ng lechon? Ano yan, Sardinsky? Kaninong content kaya yun? Yung shorts. Ang alin? Only roses can touch your skin. Only roses. Tubiyahe. Ma'am Anbang sa Uy, epekto ng Sardinsky. lechon kaya active na. Kulog-kulog ka dyan mga mangga. Naku! Sabi, ang ganda mo na sabi. Ano daw? Only roses can touch your skin. Aray! Gatay, uy. Mana uy, kulit-kilig mana uy. Wala na. Ewan ko ba, bakit ko yung sinabi? Only roses can touch my skin. Naikilan mo si Tita Darlene. Ma'am Nora, Cookie, wala si Tita Darlene. Wala ata to si Tita Darlene. Napagod siguro. Students ka? Sana siya? Kuya Garn, ano pa yan? You went away the day you went away. Ayun. Habi ni Lai Edgar Vlog. Ayan! Sabi ni Lay. Ano nga yung kanta na yun, Sir Densky? Lay, ang imong lagay. Guys, babain nyo guys ha. Babain nyo. Oo, Ma'am Nora, baka Babain nyo napagod. yung Johnski official mga guys. Huwag mo yung babae lang, guys. Magugulat kayo dyan sa video, guys. Walang bumababa dyan eh. Ako, nakakagulat yung video dyan, guys. Ma'am Ilongga, free ba to si number 49? I-check ko. 49. Kasi dalawa invite me. Isa lang yung invite niya. Dalawa 49? sila. Oo. Dalawa ba? Si Ma'am Maris, tsaka siya. Dalawa, di ba account niya? Ah. Ito. Wala man tayo. Para makalas? Kalas? Low battery. Makalas? Please charge. Yan palang kanta yung lalay-lalay. Low battery. Please charge.
Oh, ba't ang tahimik na? Mainit na kasi. Hindi tayo nagminsan eh. Discouraged. Kanta ka na daw, tapos kantay na listing. No, it's what to do. But girl, Kanta ka na. how can I tell her about you? I can tell her my trouble. Ay, sino sa ulitin? Su? Sige. Ano lang ba? Su. Su. Parang gusto kong sumayaw. Ano lang? Ayun, sayaw mo, sayaw. Sayaw na, Sir Junski. Guys, consistent na kayo. Siguro pa reply. Yung mga team wakwak sa sayaw daw sa Christmas. May represent. Nasaan yung singers yan? Yung linggo pala mamaya ni Ferlin. Ano natin? May naka-frame ka na, Ben? Ay, nakamute pala ako. Nangalahati na ako sa kanta ko. Wala, naririnig ka namin! Sino nag-mute? Ano kinanta ko? Ano Ambot sa kinanta ko? inyo. Ha? Ha?
when signs get rough and your dreams just fall apart, and Si sometimes Hano Vlogger. you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless, you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is fall, and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you say is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. When you're exposed down, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you in everything you do, in every step you make, in every road you take. Don't be afraid to follow your dreams, oh my love. Low battery. Please charge. Ang taas pala nun. Taas pala nung mga guys. I can't believe what I just heard. Could it be true? Are you the girl I thought I never knew? The one who promised me love. Where did it go? Does anybody ever know? How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again?
Tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. And where you ever want you sing, or was I a fool? Fell in love with his own dream, and now you say you want to leave. Start a new life today. This war I do you never say. How do you heal a broken heart that feels like it will never beat these nights again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I know what could be right. Tomorrow I'll pretend to finally put it all behind me. Wake and find that I have found new life in my soul, and find that I know how to let you go. You go. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh, I don't know yet. I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, no, no. Tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to wake and put it all behind me. Find that I know how to let you go. The Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked down and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
Lovers in the night, poets right to ride. We don't know how to ride, but then we try. But all I really know, you where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. When I'm all too down, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember I'm this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Arrive at 7, the breeze is blue. No time to call you today. It goes to 11, the Chinese blue. Back to the hotel again. I call your number to line and ring. I like to tell you to me. A night without you seems like a lost dream. Love, I can say how I feel.
love you again. Always somewhere, miss you when I've been. I'll be back to love you again. Another morning, another place. The only deal is far away, but every Sunday I send in the end and brings me to you again. Always somewhere, miss you where I'll be back to love you again. Always somewhere, miss you where I'll be back to love you again. Ooh. Ano na nangyayari? Tahimik Sa lubat. naman. Ha? Akala ko nalaglag na naman ako. Dumating kasi yung amo ko. Okay. Nalubat yung biit ko. Ting ta ting ta ting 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 ta ting ta ting. O, ikaw naman, Bangs. Kanta kayong sasayaw ba? Kasi inantok na yung mga tao doon sa baba. Silang Wala chip na, at iwan kasi ko. Hindi natin ko na silang maulit chip. yung ginawa ko kanina. Ayun Ano na. ang tao? Nawalan na ako ng energy. Edi charge ka ulit. Charge ka muna mga 5 minutes. Tawa si Ma'am Ganggay, oh. Natawanan ko ni Ma'am Ganggay, oh. Mukhang tawa Ma'am Tawa-tawa ka Ganggay. lang dyan, ha? Gusto niyo ba akong Nalaglag na kakanta, ako. guys? Gusto niyo ba akong kakanta ng bulaklak, guys? Yung ang bango-bango? Sinong gustong kakanta ko ng bulaklak? Tapos with sayaw. Walang may gusto, hindi na ako kakanta.
ganti. Ganti. Bluetooth connected. Ano gusto niyo, guys? Gusto niyo naman bulaklak? Sergeant Ken! Where are you? Anita, parang wala akong echo ah. Hello? Ulit. Saglit lang ha. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, yan ang sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amoyin ng bulaklak. Ang laki-laki, laki ng bulaklak. Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula ng bulaklak. Laki-laki, ang pula-pula, ang kulay ng bulaklak. Naku guys, sorry guys. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bum, yeah, yeah. Bumtiyaya, bumtiyaya, bum, yeah, yeah. Ang kapal-kapal, ang kapal-kapal ng bulaklak. Parang may nag-ground din. Nag-grounded pa? Mamarino, akit na mamarino. Naku, nawala na. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bumtiyaya, bumtiyaya, bum, yeah, yeah. Bumtiyaya, bumtiyaya, bum, yeah, yeah. Bulaklak! Nang kakulay ang mundo, bulaklak. Marino. Nawala na yung mga singers dito. Ako na nila. Hi! Naku, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, yan ang sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amoyin ang bulaklak. Ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Bumtiyaya,
pa ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. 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 Mama Riz! Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Nako guys, asa na sila guys? Nako! Ano pa ditong mayroon? Ara daw be? Tuloy natin. Tingnan natin to. Kung alam ko. Ang sakit. Ay, hindi ko alam pala guys. Sorry guys, hindi ko alam pala. Uy, asan yung mga tao? Kasama ko dito. Dito na lang guys. Get your courage back. Get your day back. Cover speech. When I feel so sad and lonely, when my life's pale and blue, when I wish you're here beside me, here's to stay my whole life through. You're the only who can make my dreams come true. Come darling and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Nako naman. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Hold me, hug me, darling, with all your heart. Tulong na may dad. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Kiss me, hold me, darling, with all your might. Nawala na si Singer It's Gonski. Guys, pasensya guys. When I feel so sad and lonely, when my life's pale and blue, how I wish you're here beside me, had to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come my darling and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. So kiss me all the time. Hold me, darling. So hold me really tight. So kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Hold me. On your mind. Malapit na ba matapos? Hindi
na lang guys. Onte na lang. Without your mind. Wala, asan na mga tao? Ma'am Julia's. Kaya pa, Ma'am Advance. Akala ka pala yun. Nalalaglag ako eh. Today, you've come so far. Don't throw it away. Believe, believing. Dreams are worth keeping. Wonders are waiting to start. You're hold to the truth and your heart. If we hold on together, I knew our dreams will never die. Dreams see us through to forever. With clouds roll by for you and I. Souls in the wind must learn how to bend. Seek out a star, hold on to the end. Valley mountain, there is a fountain, washes our tears all the way. Tulong ka ba sa tulog? Sino? Ma'am Marino. Tulog na? Ate, palitan na lang natin to. Alam, palitan na lang natin yung sasayaw. We hold on together. Ito na lang. Parang alam ko to ah. Hindi ko. Akit ko na, Ma'am Marino. Tapos na ba? Hindi ko pala alam. Biglang pinabigay, nananalimat, kanyang kamay, hindi ko alam. Puno na. Gusto mo makyat? Isin ko. Wag dyan, may kiliti ako dyan. Wag dyan. Akyat ka, Ma'am Marilaw. Bigyan kita hagdan, Ma'am Marilaw. Maalala ko ang grabing panlalait mo. Naninigip ang titik ko. Nasasaktan kasi ako. Ngayon'y habol siya. Yeah! Nagagaling sa beauty ko. Yung daming naganda, hindi kay Melo. Flawless, ngunit ko'y tawagin, mga lalaki lang bigyan sa akin. Ayaw pa ang tanong pipigilin.
flawless. Hindi ko alam to guys. Mami Longga, saan na si Sir Jansky? عشان نفسك نور اللي انت تختاريه ايز لوك هاندز لوك ستيفاني لوك Sasayaw na lang ako, hindi ako kanta. Sipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kaba. Pag di ko napigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y iwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka. Sa damdamin ko, ikaw ang siyang binubulong. Kung alam mo lang at ika'y nagtatanong, ikaw ang laging hinahanap ng mata. Pag tayo'y nakikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan. Wala mo tayo. Naibigin ka. Nahanap ng mata. Nagkikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y iwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ka ang aking puso na ibigin ka. Ano na? Mamilongga. Tapos na mamilongga. Tapos na ba? Palaro. Ay, ano na? Thumbs up red na. Tamsak red na? Thumbs up. Oh, tingnan ko muna kung sino yung bukas. Sige. Sino ba ang bukas?
Time with you and standing still. I'm waiting for your moment. It's like this touch and I feel cannot lie. From you I cannot hide. I'm losing out to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, come on, leave me breathless, tell me, tease me, that I can't deny this loving feeling. Let me long for your kiss. Go on, go on. Come on. There's no tomorrow. I know we have is here and now. I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. I never want to wake up. Don't want it, don't leave it. So come on, leave me breathless and me, kiss me. Loving feeling, let me long for your kiss. Come on, come on. From you I cannot hide. Nowhere to try. Can't hide it, can't hide it. So go on, come on, leave me breathless and kiss me till I can deny this loving feeling. Make me long for your kiss. Come on, leave me breathless. Ano na? Tapos na, Mami Longga? Ayun, palaro na tayo guys, pagkatapos ng ating tamsak. Yan, tamsakan muna natin si Ma'am Beth. Mami Longga, mapatamsak yun si Ma'am Ana. Ginlimog mo ang link niya? Ma'am Ana Hasmin. Ana Masbatenya. Ana Masbatenya. Sige, kunin ko. Sa kanya pala ito. Oo, na-delete mo. Na-delete mo. Pero kanina nagkamali lang kayo. Hindi, nalagay. Asa na si Boy Johnsky? Ba't nawala? Ayan, wala nang magpapatamsak. Yung bingo mamaya, andyan na? Andyan na. Okay, Ferlin tayo mamaya. Kaya sa mga gustong mag-bingo mamaya, mga 1:30,
wala daw. Ayan sila. Okay guys. Saan na sa Surgeon's K? Surgeon's K. Pasok. Pasok. Pasok, pasok. Tulog ako? Nakatulog ka sa kanta ko? Nakatulog ka sa kanta ko? Lullaby pala yung kinanta mo. Naulit to. Iniwan mo ako dito. Tinulugan mo ako eh. Sa offshore. Natulog ako para mapanaginipan Love, ko. shout out. So, nanaginip ka? Napanagipan mo ba? Oo, napanaginipan ko. Anong nasa panaginip mo? Ano daw, naghawak daw tayo kamay pamunta doon sa dalampasigan. Ay! Hanggang panaginip hanggang panaginip lang ang lahat. Tapos, nagising ako, nabitawan ko yung kamay. Ay, kasayang. Yun na lang sana Shout na. out sa offshore. Yan, bigyan mo ng shoutout sa Offshore Official Vlog. Tapos, nabitin Tapos na ka. tayo, Sir sir. Jenske. Nabitin ka, Sir Jenske. Doon na, natulog Sayang. ulit. Ako, akala ko Nagising natulog tuloy ulit. eh. Nabitin tuloy. Masakit ba? Hindi ko na Kasi nabitin. continue yung ano. Naririnig namin yung ano mo eh. Ganon. Wala. Wala ba ako nag-grounded? Eh, ano mo pala yun eh. Ganon ka eh. Ang lakas-lakas ng hilik mo eh. Kala ko nag-grounded. Sabi ko, ano ba yun? Nangihilik ka na pala eh. Istorya eh. Istorya lagi kong tinood lagi eh. Pag sure ba, Ma'am Anbang? Ah, sure na sure. Yun. Okay. Tapos na sila mag-sunset. Ay, mag-log out na pala tayo. Muna tuling lapag Log pa. out. Ay, akala po wala na. Unang huling lapad, Perlin. Si Surgeon's K yun. Hindi mo kasi nilagay eh. Ay, oo nga. Ayan. O, diba? Kunin ko Ano na nga. yung Hindi mo nilagay? nilagay. Ah, sino ba yung una? Walang una at walang Unang huli. huling lapad siya. Walang Si lagaw. Surgeon's K. Wag na Meron yan. din. Walang link. Wag na yan. Hindi, ilagay ko na. Hindi naman yan maging una. Palagi lang yan sa gitna. Hindi yan nagiging una. At hindi din siya ang huli. Nasa gitna siya palagi. Agul. Ay, Eh, ay, Ay. ay. Nag-log out na si Perlin. Wala pag una huling lapad. Ala. Wag na mag-una tuling lapag. Nag-log out na. Wala pa yung huling lapag. Ayan na. Ayan guys, log out na tayo. Walang huling lapag. Iiyak ngayon. Marami kasi yung ski ba? Surgeon's K yun. Ski. Wala nga Surgeon's nilalagay sa K una yun. sa Hindi nga lang layout eh. nilipat kanina. Hindi din kayo nag-unang lapag. Wala. Surgeon's K. Ibang way Surgeon's Ski. Sabi ko, kain mo na ako. Hindi ko alam kung sino yung una at huli. Surgeon's K. Oh, Yan na, last wag na. na yan. Okay na, andyan na. Wala nga link doon sa logout eh. Atay yung Perlin ay. O, sige, basahin mo yun, oh.
busy here, you know. English background, mabuti lang ka. Busy yan siya kasi nag-video call yan sila ni Kuya Guard. Hello. Napaktay. Paano mo nalaman sa Diyos ko? Martis ka Ay. talaga. Nako. Alam mo naman may radar yan eh, may pagka maritos yan eh. Kung sa babae, maritos. Kung sa lalaki, maritos. Kasi yung radar. Lolo, shh. O, sige na, palaro na tayo. Bilis na. Ako na maglapag. Sige na. Sige na, ang palaro natin. Guys, wag niyo puntahan yung nilalapan niya, guys. Kasi nag-out na kayo, guys. Nakalimutan ni Sir Gansky. Mamali style. Shout out. Hindi ko talaga makakalimutan yung sayaw mo kanina, Ma'am Style ba? Grabe ba? Ano? Nakalag-out na tapos maguling lapag pa? Ay, naku, ginay ko pa nga. Nakalag-out na kayo, guys. Nag-out na, hindi na yan. Babae yan mga guys. Pag hindi ubaan ako. Babae niya yan, guys. Hindi niya yan palaro. Hindi tayo palaro. Ano palaro, Mama Melungga? Nilagay ko sa tindan. Meron tayong sharer. Ayan. Sharer, ilan ang sharer? Dalawang 50. Okay, dalawang 50, anim, isa, tapos piol. 50. Isang 100. Sub. May Gcash tayo, guys. Dalawang 50 at isang 100. Ang bigas-bigas lang dyan. Creole. Itim lahat ang Creole natin, pero ilan tayo dito? Mami Lassie. Walang humapol, no? Naku guys, babasahin ko dito yung ano guys, yung nagpunta sa huling lapag. Be, basahin natin, be. Baka hindi kayo pang... Okay, andito na si Mami Lucy, andito si Mama Riz, andito si Mami Bulangers, andito si Adamski. Uy, excuse me. Ano ka ba? Nakalive ka, tapos ganyan ka. Andito si Mawin Cosme, andito na. Wala, ilan na yung nag-comment? Isa, dalawa, tatlo, apat. Naku, 5 lang ang nag-comment. Ako ang hindi mag-comment. Ako, wala nang iba. Natulog na. Sino ang wala dito? Ano pala, panalo ko kanina. Nag-present na kasi ako. Hindi ko Okay. alam ang Carlen. Ay, basahin mo, sabi ni Ma'am Lista, no? Natutulog na kami ako na... Hello, Ma'am Anba. Nilagay na ni Mr. Maritos ang link niya, Ma'am Listyle. Ma'am Marlene, huwag mo na puntahan yung huling lapag kasi nag-out na Ma'am Hindi Marlene. palaro na. Ako guys, ang mga group 3, may meeting. Ako guys, Anong group ka ba, Ma'am Anba? group 3. Sa group 3 ka pala? Sama namin si Ma'am Jensen. Magkasama si Ma'am- tayo? Hindi si James yung kasama namin. Siya lang yung... Ay, dalawa atang lalaki. Akala ko yung kasama mo si Mr. Cantatero. Uy! Psst! Mamay! Mamay! Nene! Maraming hindi. Alam mo naman sikrito. Ako guys, baka maniwala. Kayo guys ha. Wala yun. Erase. Ito nalalaglag na naman ako. Ang bunganga talaga ni Maritos. So, hindi talaga ano. Kaya nga Ma'am Liz, unggoy. Napresent na sa Ma'am Nora, oh. Okay. Ay, Type dapat tayo. alive ka, Sir Jonsky. Parang inantok ka pa. Hindi ka pa nakamove Goods. on sa tulog mo.
Kasi Unggoy kapag yung nasa ang Lolita. nagsasalita, matamlay din yung participants. Dapat alive na alive. Alive, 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 alive forevermore. Type goods na guys. Type goods. Alive. Dapat, ano ka? Type goods na alive. Ayan, okay na. Okay, type goods mga guys, pag matawag niyo yung pangalan. About the shop. Sino yan? Wow, ang ganda. Okay. Marino Bye-bye, ka, hindi Efren ka pa Vlogs. marunong mag-share ng wheel. Anso FW, Naka-cellphone lang ako, Advance. Ma'am Andong. Okay. Anbangs, Ate Che, Bernard Manuel, Charmin Channel, Dodong Ski, Zong Colas, Perlin, Gangga, Anday Elsa, Ivy Clotario, Jensig, Joris, Jensky, KFW, Kuya Guard, Langki, FW, Mawelma Cosme, Manelia, Maris TV, Type Goods, Marlene Sobliano, Nelly D. Vlog, Nora Koki, OFW Greece, Spencer, Team Wakwak, Tilay MG, The Gulyangers Vlog, The Pride of Babaya, Zach Day, and Zach Diary. Bilang kilo sa umakyat, nagbudot ka sana dito. Okay, tatimeran po natin mga guys kung baka sino yung yung hindi natawag na nandyan. Timer types na, ano daw? Timer start na. Guys, Ate itaas ang Maria paa Low. pag kayo ay hindi pa natawag. Ate Marlo. Spencer, andun na. Spencer. Si Ma'am Lasta. Okay. Wala nang Okay, reklamo. so guys, Wala nang reklamo. congratulations in advance sa mga nalo. Ako magsulat, sir, dyan. Okay. Dito tayo sa ating two winners of 50 subs sa sharer. Sa sharer po tayo mga guys. Okay, shuffle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Type percent po at i-send na po nyo kay Ma'am Elunga. Ay sa akin na lang kung pwede. Yung SS nyo sa iyong para mabilis. Unang mananalo ng ating sharer ay walang iba kundi si Abay Efren Vlogs. Type present. Okay. Tingnan natin na kasi next. Andiyan ka pa ba, Sir Abay? Dodong Ski. Alright, timeran natin mga guys. Timeran natin kung sila ba ay nakapag-share. At sila ba ay nandyan? Ay wala. Okay. Andiyan ba? Andyan? Wala. Yan. May papakita ko sa'yo. Okay ba to? Sige, tapusin na muna yan. Okay, wala. Wala po. Okay, Iba din wala ba daw. to si Dudong Hoy? Magkaiba to sila? Si Dudong Ski yan. Ninja yata. Okay, next. Shuffle. Share ka, sir? Wala Ninja ka is daw. Share ka po ba? Okay. Ay, wala to din. Wala rin to mga guys. Si Dudong, Okay, mag-share ka.
Wala Next, po. next, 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 next. Nako, nag-share yan. Wala yata. Sabi niya wala po. Yan o. Nag-share Si yan. Ferlin, skip natin yan. Okay, next. Yan Next. natin mag-share. Na, wala. Hindi niya talaga ako shinare. Inday Elsa. Tulog na yan. Wala rin yan. Tulog niya ka. Okay, next. Uy, nag-share daw si Ma'am Fernie. Pasok na. Lucky OFW. Ayan, nag-share yan. Pinicheck ko, wala siyang share. Si Ma'am Ans ang last na dito. Si, Ma'am Langki, tingnan natin nag-share din? si Langki. Bakit yung team Si Roland Langki, na nag-share si Langki. Wala Okay, si Ma'am sige. Fernie. Okay. Tapos na natin ang Check ating nyo. winners, mga guys. Kalimutan mo na. Ating- Isik mo, wala. Si Ma'am Ans yung sinare mo. ang ating sharer. Wala, Wala, si Del wala. Ferlin. Wala kay Ma'am Perlin? Wala. Hindi nga, pili tayo isa. Wala nga siyang share. Okay, Si Ma'am okay. Ans yung last niya. Wala pala. Maria Nelia, OFW, nanay. Wala din to kasi busy. Sino yung shinare mo, Ma'am Fernie? Okay. Tingnan natin si Ma'am Nelly. Wala din si Ma'am Nelly. Next. Ikaw, Bay Ferlin, ha? Zach Diary. Ma'am Ayan. Grace. Si Ma'am Grace. Wala din. Wala din? Okay. Ayun. Kalimutan ni Ferlin. OFW Greece. Grace. Ma'am Marilu. Marilu. Marilu, type present. Nag-share si Ma'am Marilu. May share si Ma'am Marilu. Okay, kompleto na ang ating sharer, mga guys. Okay, shuffle tayo, mga guys. Dito tayo sa ano? Sa ating 6 na 50 subs. Okay, sunod-sunod na tayo, mga guys. Sunod-sunod. Mag-type present na lang kayo dyan pag matawag yung pangalan. Okay, first winner of 50 subs. Type present. Nako, wala to, mga guys. Wala to. Okay, next. Wala to, wala. Ayun. Charmaine Channel. Ma'am Charmaine, type present. Charmaine. Okay, next. Yan si Beshi ko. Andyan kasi si Pogs niya eh. Si Pogs. Andiyan si Ma'am Maris Charmaine. TV. Hello na si Beshi ko. Beshi, nag-get sila ni Maris Pogs. TV, type present. Ay, sino nga yun, Beshi? Okay, At sana yung next. tawagan ni Beshi? Spencer. Anak ko, Spencer. Okay, next. Ilan na yon? May nag-present na ba? Napakaswerte naman ito. Ferlin. Okay, shuffle tayo ulit. Ilan na mamilongga yung ano dyan?
nag-present. Next. Uy, OFW Greece. Nakadalawa na, oh. Okay. Ilan ba to? Wala. Itong dalawa. Ito may pag-asa. Dalawa. Okay, dalawa pa mga guys. Dalawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, dalawa pa mga guys. Ay, wala to, wala. Okay, next. La. Ma'am Ganggay. Okay, next. Isa na lang mga guys. Zach Diary. Okay, timeran natin mga guys. Ay, hindi nakashare. Ayan. Ayun. Kumpleto ba? Wala naman. Kumpleto ba, Ma'am Milungga? One, 2, 3, 4, 5, 6. Andyan si Ma'am Charmaine? Andyan pala, andyan. Sinong kulang? Wala si Ninang Zach. Wala. Okay, isa pa mga guys. Chapel. Okay, isa mga guys. Dagol Youngers. Ay, si Ma'am Ivy. Okay, wala ito mga guys. Chapel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Okay, next. Okay. Alala. Nanalo pa. Timeran natin si Ma'am Milungga mga guys. Tapos Mariusip, nagsasalita ako dito, hindi pala ako nakaakyat. Sabi ko, ibigay sa iba. Okay, wala. Tabang Bigay daw sa naman. iba. Okay. Ma'am Listyle, okay na po, ma'am. Okay na po last. si Sir Spencer.
Nako, wala din to mga guys. Okay. Ayun, the Gulyangers. Ayan, nandun siya. Andyan yan mga This guys. is Ma'am the Go Youngers. Okay, next. Isang 100 subs 100 tayo. subs mga na guys. tayo. Isang 100 subs. Shuffle, shuffle, shuffle. Okay, tayo present. Ala. Ako ba? Kuya Guard. Kuya God! 5%. Timer. Guard. Kuya Guard. Bantayan mong roleta, Kuya Guard. Huwag kung sino-sino dyan. Kuya Guard. Kuya Guard. Nandyan. Nandyan. Okay. 100 subs. 100 subs. Sa play all na tayo. May ano pa tayo? Gcash. Ha? May dalawang Gcash. Gcash. Okay, dalawang 50. May Ay, Gcash? sana sige. May isang 100. Dalawang 50. Saka isang 100. Dalawang 50 Gcash? Hmm. Okay, dalawang 50 Gcash mga guys. Okay. Shuffle. Junski. Advance. Junski. Yeah, ako sa subscriber. Advance. Nanay Ann, Soy W, type present. Okay, next. Junski. La. Banks. Ano ba naman yun? Ayan. Dahil na lang tinatwak ano yung pag-naman Kapinwiin mo na yan sa mundo. sa bingo. Ayan, Ano? sa bingo Ano yan yan? mamaya. Isama pa yan? Wakwak, tayo present. Ay, magta-type present pa lang Team Wakwak. Sinong mayawak din sa kanya? Ako na lang mag-type present. Andyan si Ma'am Moy. Answer W. Andyan? Andyan. Hindi, dalawa di ba? Oo, siya tsaka si Team Wakwak. Andyan si nanay. Andyan si Ma'am Answer. Andyan si nanay. Tapos, ang team wakwak. Wala. Naku, wala. Rolita ulit. Walang may hawak kay team wakwak. Okay. Nandyan na. Andyan na pala. Op. Sinong may hawak sa'yo? Si Ma'am Ann, katawakwak. Luya, Okay. bataoy. Uy, 100. Ala, hindi ko nakita. Kasi nagka-type ako dito. Present. Wala na. Nakapitig kasi ako sa red. Magta-type sa anak. Timer. Wala yun. Hindi. Andyan si team wakwak at saka si Answer W si nanay. 50 Gcash yan. Ako 100. Ay, may 100 Gcash pa pala. Yes. 100 Gcash. Hindi ko alam eh. Ulit. Uy, wag mong ilista yun, ma'am. Wag mo na. Oy, ano hindi lista? Andito ako sa attendance box. Send mo karon eh. Shuffle. Hindi, akala ko kasi wala si walang nagpe-present dun sa team wakwak. Babarilin Hindi naman kita. katabi nila dito. Ang pangalan. Babarilin kita. Ang babali. Okay, 100 Gcash mga guys. 100 Gcash.
Yak na si Sir Dubansky. Wala. Hoy, sino yan? Ano yan? Nanay Nelly. 100 Gcash. Uy, ako mangungalan ng 100 Gcash. Basta Wala nga yung kanina kasi akala ko wala yung Team Wakwak. Uy, andyan sa tindans, basahin no, 250. And Ma'am Ansep W and Team Wakwak. Tapos, isang 100 Gcash. Unbanks. Oh. Next. Oo, matindi talaga pangalangan ko, Sir Kuya Gan. Wala to mga guys, wala. Ellie. Lalo. Wala din. Ito, wala. Ala, baka andyan. Anong palaro na yan, Sir Jansky? Ah. Ano na? So guys, nagro-relate lang yan sa dyan, guys. Ano yan? Play all? Play all ba yan? Hindi ko ito kasi miski. Naku, si Manilongga na nahoholag. Uy, really? Naku, Ma'am Laila, nanalo sana ikaw, Ma'am Laila, 100 Gcash. Wala ka. Hindi ka nag-present. Sayang. Ala, nawala ni mga kasamaan. Ala, dyan sana sila. Nalalaglag talaga ako sa Lord. Si Sir Jansky, nalalaglag din? Anong panalo ni Ma'am Nelly? Naman ko sa kanya, nag-relate na siya dyan. Nakamute siguro na siya ba? Ano siya nag-play? Talaga ng control niya. Play all na. Play all na pala yan, guys. Kulang ng dalawa. Sir Jansky, ano napalunan? Napanalalo na. Napanalunan ni Ma'am Nelly. Na-present siya. Ha? Play all. Napanalunan ni Ma'am Nelly. Play all na yon? So... Makatapal jud ka ba? Namimilit kasi. Huwag kasi pilitin. Nasasaktan ka lang. Oo nga, sa totoo lang, hindi ko talaga alam na may 100 Gcash pala. Kaya Ay, naku. Bingi ka nirulita siguro. ko ulit kasi hindi nag-present si Team Wakwak. Uy, mag-present. Hindi ka nakikinig. Wala, kulang ma'am no? Magkaguluhan yung dalawa dyan. Doon siguro ikaw sa panaginip mo nagpo-concentrate ay. Play all pala yung pinaparolita. Bakit na naman ako gusto yun? Todo. Kulang ng dalawa. Kaya pa ba? Kulang yung kay Ma'am Perlin. Bigyan mo nga ng dalawa dyan. Andyan na, okay na. Ay, hindi na Ano ibaba. ilapag ko dito, Bi. Ilapag ko sa ano, Bi. Ilapag ko. Ano yung play all? Ma'am Pearly. Kay Ma'am Zack. Play all. Ay, kasali ako. So, ayan guys. Ilalapag natin yung play all. Ayun, nagdoble. Ano ba yan? Sir Dansky? Ilalapag ko na Sir Dansky. 1, 2, 3. Ma'am Pearlyn, 3. Dinagdagan mo kay Ma'am Pearlyn?
Kulang dalawa. Wala, kay Ma'am Wakwak, kulang isa. 1, 2, 3, 4. Ano ba yan? Ayun na. Tama ka, di makwa ka. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, kapalagpat na siya. Kulang. Ito pala yung sakto. Yan ang sakto. Okay, tapos na tayo mga guys. Lagay natin si si Ate Che. Si Ate Che. Ardonske. Oh. Tatlo lang yung kay Ma'am Farlen. Hindi, ilagay ko si Ate Che. Nasama ba si dyan? Ayun. Uy, wala si Layla dyan, ha? Lagay mo walang panalo si Layla. Yung ko. Nasaan ba siya? Andyan si Ma'am Layla, nalapag, ha? Lagay mo dyan. O, lagay mo. Andito na pala si si Ma'am Joris kailang pala. Sino ba wala? Si Ma'am Lucy, wala din. Andyan naman si Ma'am Lucy. O, kompleto na Tama na yan. to. Okay, walang nanalo, walang natalo. Oh, Ayun guys, kay Ma'am Farlen. ay salamat natapos din. May mamadali kay. Nakatulog na nga ako eh. Yes. Play all. Ang dami. Ala. Ano pa naman bisis ko na Oh, okay na, magsalamat ka na dyan, Milongga. Wala na si Mamilongga. Nahulog mo si Mamilongga. Ah, wala na dyan? Mamilongga? Ara ka pa da? Ayo, bakal ko asin. Naku guys, nawala ang ating host. Ang bang nandito pa ako, tinawag ako ni amo. Ah. Yan na siya. Magluto ako ng dinner na. Hindi marimar. Okay na. Tapos na? Nasa Tapos Manila na eh. tayo? Guys, kita-kits tayo mamaya sa bingo ni Ma'am Baba mo Fred. ulit. Thank you Baba mo so ulit. much. Bang. Thank you so much, guys. Mamaya na. Ano na? Ayan, kita-kits tayo mamaya kay Saan Ferlin. ka na? Guys, maraming salamat. Bye-bye. Good night and God bless us all. Wala ako ang host. Night, guys. Thank you so much. Thank you, Ma'am Anbang, Regency. Ayan, sa lahat ng mga admin, kay Sir Dong, sa kay Ma'am Ivy. Ayan, kay Ferlin, Tagalapal. Thank you, thank you, thank you. At sa lahat na nag-participate, guys, thank you so much. Ayan, so paano na tayo, guys? Wala ka Kay pala. naluluto na ako. Bilongga, wala ka pa gali, Brand. Brand, dito sa StreamYard. Mag-countdown ka na. Mag-countdown ka na. Sa mga nanalo ng ng Gcash, PM lang ako. Oo dawag ko. Sige, ma'am, sige. Ako na mag-count. Ako na mag-end. Ako na Sige, mag-end. ma'am, please lang. Salamat. Oo, sige. baka gusto mo pang kumanta dyan. Guys, Ma'am. Oy, may PM na ako, Mamilongga. Sa sa Gcash. May super ko kaagad. Ma'am Anban, pinunahan na niya ako. Ba't
Anya. Anyari dun. Tingnan mo yung laham ni Amo B. Parang nagulat. Parang kinabahan.